Hello mga box, and I'm back for today. Papakita ko sa inyo kung ano yung aking daily or daytime makeup. So very easy, wala masyadong kaikikan, I assure you. So let's start. So first, syempre, i-moisturize muna natin yung ating skin. So para much better pag in-applyan natin ng makeup. So, I use very nice this one kasi parang pag in-apply mo siya, may powder na kasama. So, a little bit na parang meron na siyang powder effect. So, i-mix mo muna para at least equally yung magiging cream niya. And pag in-apply mo sa mukha is better. Okay. Then now, tapos na tayong mag-moisturize ng face. So, maglalagay naman ako ng BB cream. Ito yung next natin. Para to support na rin yung para hindi natanggal masyado yung powder. At saka para magmukha din siyang makinis, of course. Ako ganyan yung process ko. Naglalagay ako sa cup and then from there saka ko ina-apply. Ang weird, diba? Wala lang, feeling ko kasi mas nakakatipid. Alam mo naman, sa panahon ngayon lahat kailangan tipid. Now, tapos na tayong mag-apply ng BB cream. Next is, I have my brushes. Ito yung hindi nila ito binigay sa akin or sponsoran, pero ito yung gamit ko na brushes kasi very fine at saka malambot talaga sa mukha. So, next step is maglalagay ako ng powder. So, I have a little bit of tissue, one tissue. And then ako lang yung brush ko. So, ready na ako mag-apply ng powder. So, kailangan ano siya, maging even yung paglalagay nyo. Kasi para syempre maganda mukha, maganda tignan. So, syempre ang next ko dyan is yung kilay. Sabi nga nila, kilay is life. So, ako naman kasi medyo manipis yung kilay ko. Better na ano muna, brush muna yung kilay natin. So mamaya ako lalagyan ng yung kilay ko ng same na ilalagay ko na blush on. So, mamaya ko kukumpletuhin yung sa kilay kasi normally, ang ginagawa ko, anong lalagay ko dito sa aking pang-bronze, sa aking face, sa aking cheeks. So, yun din yung nilalagay ko sa aking eyebrows. So, next step would be this. Okay. Medyo ano na nga rin siya. Medyo paubos na kasi favorite ko talaga yung kulay niyan. Very normal, na, very natural ang dating. So next is I will get my blush on brush. So first, syempre yung brown. Pag naglalagay kayo dapat ng pang cheekbone, ang natutunan ko, nakita ko sa YouTube din is kailangan medyo ano yung i-pout nyo yung lips nyo. Both sides. Ang i-choose mo naman is itong pang blush on talaga, yung sa cheeks na. Ngayon, medyo mag-smile ka naman dyan. So, pag okay na, both cheeks, ako kasi naglalagay din ako ng a little bit brown sa middle ng nose ko. Yan. Sabi ko kanina, babalikan natin yung kilay ko. So, kung ano yung nilagay kong brown para sa cheekbone ko, yun din lalagay natin sa aking kilay. Para magmukha siyang medyo makapal. So now we're done sa aking blush on, sa ating kilay. Karoon na rin tayo ng powder, tsaka BB cream. So next is of course ang ating lips. Okay? Ako kasi hindi ako naglalagay ng lipstick unless of course lagyan ko muna siya ng pura papaw. Actually walang pura papaw, itong pura papa ointment. Parang same lang din siya. Lagyan niya ng kante. Ganda kasi ito sa lips eh. Hindi bibitak-bitak yung lips niya. Tsaka pag nag-apply kayo ng lipstick, parang feeling ko tumatagal. Okay, I have my favorite for lipsticks actually. Iba-iba siya. Pero ngayon, ang gagamitin ko is yung gel tint at saka tong Rimmel. Para magmukha lang siyang very natural. So basically, lagyan natin ng kante. pinapatungan ko siya nitong red. Yan. Dagdagan pa natin. Ayoko kasi ng sobrang mukha kong aswang pag lalabas ng bahay. Sobrang heavy yung makeup mo. I want to be look like natural pa rin. So, after nun, ang aking finish na gagawin, last touch is itong ating pilit na tayo. Ito yung normally kong ginagamit, yung sa mascara, yung Max Factor na parang brown. And I think we're done. Very simple. Hindi rin time-consuming. So, very quick lang talaga. And so, we are done. Simple. Day out, daytime na makeup. So, till next time mga Baks. Thank you for watching.